Kasi na dito, para nahihirapan siya mahalin na kanyang kaaway. Bigyan ko kayo ng tip. Bigyan ko yung tip. Biblical. Luke 6.28 Bless those who curse you and pray for the ones who mistreat you. Kung hindi mo siya kayang mahalin pa sa ngayon, simulan mong ipanalangin. Napagpalaan siya ng Diyos. Yung kanyang ugali baguhin ng Panginoon kasi alam mo kapatid, hindi man magbago ugali ng kaaway mo, pag pinapanalangin mo siya, ikaw naman yung nababago. Ipag-pray ng ipag-pray. Eh kasi minsan tayo kung ano ginagawa ng kaaway, yun din yung gagawin natin sa kaaway. Eye for an eye, tooth for a tooth. Kung gagantihan mo siya ng parehong trato ng kaaway mo sa'yo, ano pang pinag-aiba mo sa kanya? I want to give him the taste of his own medicine. Sinismish niya ako, iti ko din siya. Tinidor niya ako, trotriderin ko din siya. Bigyan kita ng tip, hindi mo siya kayang mahalin kapatid, mo na lang. Pastor, hindi mo alam kung ano pinagdadaanan namin. Inalipusta ko niya siniraan na po niyan. Kung ano-ano mga chismis niya, ininsulto ko niyan. Kaya dapat lang mata sa mata, ngipin sa ngipin. Ang nakakalungkot mga kapatid, gusto natin ang mata sa mata, ngipin sa ngipin, pero gusto mo rin ba yung level ng pagpapatawad mo sa iba, yun din ang level ng pagpapatawad ng Panginoon sa iyo? Kasi ang level ng pagpapatawad sa atin ng Panginoon completely erase our sin and shame. God has completely forgiven all your sins, past, present, and future. Why? Because of His love for you. Hindi mo deserve pero binigay ng Panginoon